today is simpleng luto ni Eric. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Eric Channel. So ngayon po, hindi po ako prepare or magluluto ng kung ano-anong ingredients. Ngayon lang po ay gusto ko pong magpasalamat kasi kahit pa paano po umabot ng 300 subscribers yung channel ko. Kahit po hindi pa po ako nakapag-monetize, ay ang importante po ay andyan kayo sumusuporta. I'm so proud. Talaga po napipil ko yung support nyo kahit maliit na YouTuber pa lang ako, pero naramdaman ko po na andyan kayo sumusuporta. Kaya ngayon po, nais ko po, puso po akong nagpapasalamat sa inyong lahat, lalo na sa mga suporta nyo, sa mga comments nyo sa channel ko, sa Simpleng Luto ni Eric Channel ko. Maraming salamat po talaga. At sana po patuloy lang po kayong susuporta at sisikapin ko pong i-share lahat ng mga natutunan ko po about sa sa mga pagluluto. Yun po, i-share ko po sa inyo na legit talaga sa akin po, sa mga natutunan ko po na mga iba't ibang klase ng mga yung recipe ng mga pagluluto po. So taos puso po ako magpapasalamat sa inyong lahat. 300 subscribers, at sana po lalo na po sa mga bago po at nakapapanood ng vlog na to, sana po susuporta kayo at sana po sa subscribe kayo, at saka don't forget po to press the notification bell po. Salamat po, talagang feel ko po yung suporta niyo. Thank you. At sa mga susunod pa po, marami pa po akong i-upload na mga vlog tungkol po sa pagluluto. Thank you po. God bless. Thank you.